bounds. Hello guys! Kumusta ka muna na? Welcome back Mix Vlog Channel. Adi ngayon ako yan na tamang lugar. Adi ako tamtambayan. Kumbaga makikita niyo. Adi ako tamtambayan yan na. Amo ninigin. Since nga na pa yun hindi April na among tambayan. Kung makikita niyo tamtambayan, ininalabisa. Amo ninigin himo para din matambayan. Tapos ini nga lamisa na 3 colors ko no. Amo ninigin himo gihapon. So yan na usala ko din itamtambayan baga wala may mga kaistorbo akon iyakan. So mag-istorya lang kita. Kumusta ngayon ang adlawhan quarantine? Tapos kumusta ngayon kamo kung nakakabil ka mo mga beneficiary nga daan mga ginahatagang panggobernuhan, sugadan ka na mga relief goods na ginahatagan mga goberno. Nakakabil ba kamo tanan? By the way guys, dito topic natin yan lagi ko. Kumusta ko lang kamo kung okay pa ba kita yan ha? Kumusta nila mga taga Manila, mga taga Tacloban, mga taga Samar, kung etc. mga taga din mga kamo kumusta? Mix Vlog Channel ngayon. Ikaw kumusta ko lang kamo kay alam nyo na pandemya di rin pa nawawara. Hindi kita maaram kung saan doon ni matitima na aton problema. So yan ha, kukumusta kong kulanay ka mo. So until di rin po man kita nakakalakat, di rin po nakakagala, so sugaron talanay niya na istorya lani kita kay anak ko mga saka noon na wari pagkatuman. Siyempre anak ko ginyaya ka na yung diktator ko kamo din niya Tacloban. Waray pa kay bawal pa gumawas, bawal pa gumala kay agihan pandemya. Makuri gud man ini nga sakit ano pay natapon, nakamatay pagod. Amin makurit mga Pilipino kay travel pa imbis na dapat mag-stay air balay kaya nililinakat man. Siyempre aging humingaw gihapon ang pamilya. Oo, nakintindi kita ito, pero dapat labis na mga safe stay cool, mga alam nyo na mga kuwan. So mula nito, kumusta yung atanan Mix Vlog Channel. Don't forget to subscribe. Ano mo rin pa mag-subscribe na lang ang mga daan. Hindi nga, di mag-imo ka muna account yung ang panipagaw. Subscribe ka mo taro sa wabi to next vlog. Abang-abang lang mo mga ka-vibes. Alams na kung makikita nyo takbyo ada ko akuan na Strange Town o pwede di kay may wagan, kuman, hangin, sariwan hangin, damot birds, all green. Pwede di kung baga gusto niyo magtambay, wala ito problema basta magdadala ka mo dyan nun. I-history yan din magdadala ka mo dyan nun din tambayan na amon na unjespat sarimpaman unjespat may na kita din nila misa, may natutulong ang lingkuran na ito patusa, may na nga atik siring lingkuran yung tutulong ko ng kakulor ano pa man di ganahan. Balita ba mo lang ito tatong baga ko niya na istoryahon nato niya na an pangumustalanay hanggang natag sa aton kay siyempre wag imimingaw naman ako damo na daw tigim mimingaw kay gusto ko naghihap makalakat, gusto ko naghihap
kadto gusto ko nagip makainom magawa sa downtown. Pero di rito di nato nahihimo kay katungo din nga kuan lagi. Makulba. Di kita maaram. Anak kong banay ni tutublakuan. July na yan Asya lagi hapon. Aroy! Makuri. Sanglit lugod yan nasugan. Pero ayaw ko makawarayin kuwan in kusog, kumbaga kusog man. Ayaw ko makawarayin kusog kay dali ito para dimintin Tagaigbaw. Suportahan kita ito niya. Hindi rin itong babayaan kumbaga man. Itang babaya man lang yung babayaan. Diba? Amin ito sakto nga yakan. Yung babayaan la. Itang babaya mo ito ng babaya gihap. Amo na ito. Doon wala ito kaklase. Mall or tapos diri. Pero kung nakuha mo balance kay bagal ito igbabalance mo para masabtan kumpara man na remaining. Balitaw amo na kuan istorya lanit ato niya waray pan mga viewing na mga mag-upay, waray pan mga anaton mga content na maupay. Itaton content yan so kadini pag inistorya kun lanay pag share yun kun ano maida nga di. Matakluban siguro pamati ko bugo sa Leyte. Dire la takluban Leyte na. May na siguro 500 plus. Pero good man dire makaka-breakit di diamond. Kaya din diamond pala makita ka. Diamond at patay. Oo. Wala pa nga ito mag-COVID, diamond at patay. Asay po ko nag-COVID na. Aray God. Partida pa ito. Pero ayaw ito. Ay ito kawarayin kuan. Paglaom na diri mawaray ito natin pandemya. Maram ka manit kuan. Diri ni pernaminti. Kumbaga pinahuram. Sanglit. Kung namamati ka man yan sana malipayong ka. Ay ito padara mga problema. Smile. Tanggal ito din buwan. Di mga ipapanunahuna. Waray ito buwan. Dapat sa rin pa man ang nakadan buwan. Everything is gonna be alright. Ambot liwat ito kung hayrakwan ito. Inungod. Para basta ako natudag ito kay Master Bob Marley man ito yakan. Ang mga everything is gonna be alright, yeah. Sanglit ito. Stay safe lagi tayo, stay safe. Safe luck. May aton makukuha niya na safe luck kay gini nga sakit. Basta yung pag linakat pwede ka lumakat basta nakabangot ka. Ako yan naman, daman ako ng bayan direct. Hindi naman pwede, huwag yung man lang, di kayo sa manlako. Pero may ako dara-dara pero naminti nga face mask para mga pagprotekta ito ta aton ng kuwan, kalusugan para di kita baga mahawa dayon. Always wear your face mask or kahit panyo basta matabunan timnawong. Bisan bisan face shield okay na ito. Basta butang ilulutin tapon timyarong para di mo baga mahingupit kuwan. Mga tapo-tapo. Ito. Nga di wala man din tapo-tapo kayo. Mahangin lang nga di may wagag. Tuod lang istorya mga pwede di. Hindi ka magbabasol. Basta may dala kita i-rem doon nga dara. Pag daralan usap. Number 1, pag daran tuba. Ako nit cook. Ako nit chicheria. Hindi ka tulo.
Pag may mood na, papalit ulit kita. Balita ko, amin ito taton baga kung lalo yan, kumusta yung matanan. Please safe lang kita, please safe. COVID-19, mawara nun tayo ni. Hanggang sa muli, Mix Mag Channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell down below. Salamat tayo matanan. Kita kits, paalam.